Hi guys! Welcome back sa aming channel. Lalong lalo na sa mga teacher naming viewers dyan. Isa ka ba sa iisip kung paano mo i-level up ang iyong mga video lessons at tutorials? Halimbawa, from this to this. From this to this. From this to this. this, to this. Kung isa ka sa nag-iisip ng ganon, ay hindi ka nagkamali ng pinindot na video. Kanoorin mo lang ito hanggang sa dulo. So, ang kailangan mo lang ay syempre ang iyong get up kung nababagay sa background na gusto mo. At ang kulay na nasa likod, pwede kayong gumamit ng tela o kahit na anong bagay na mayroong plain color. Kahit na anong kulay ay pwede. Pero, iwasan natin ang paggamit ng puti at itil. Dahil kakulay ng buhok natin at ng mata natin ang mga kulay na ito. So, kung meron na kayong get up, meron na kayong background nito, ang kailangan nyo na lang ay ang video editor. So, kung handa na kayo, tara na, punta na tayo sa computer. Ngayon ay maaari na nating i-edit ang ating video gamit ang kahit na anong mga video editor. Sa araw na ito ay gagamit tayo ng Filmora 9. So, yan. Buksan lang natin yung ating Filmora. Yan yung ating work area. Pili tayo ng picture na gusto nating maging background. Halimbawa, ito. Buksan, ilagay natin siya sa ating Filmora. Ayan, nandyan na siya. Pagkatapos, ay kunin din natin yung video natin na gagamitin. Yung mismong video natin kanina. Ayan, nandyan na rin siya. Okay. Hi guys! Welcome back sa aming channel. Lalong lalo na sa mga teacher naming viewers dyan. Isa ka ba sa kung paano mo i-level up ang iyong mga video lessons at tutorials? Pindutin natin yung video. Tapos, dito ay click natin itong icon na to. Ibig sabihin niyan ay edit. Pagkatapos, yan makikita nyo sa taas yung video na salita. Click nyo lang yon and then hanapin nyo yung salitang chroma key. So, ano ba yung chroma key? Ang chroma key, ito yung function sa ating mga video editor na ginagamit para tanggalin yung ating background sa original video at palitan ito ng background na gusto natin. Ito ay gamitin sa mga video editing lalo na sa mga movies. Yung mga movies na maraming animation tulad ng mga marbles ay gumagamit sila ng chroma key. Ganun ka useful ang chroma key. Ang chroma key ay ang pagtatanggal ng background sa isang original video at papalitan ito ng isang mas magandang background. Paalala lang sa paggamit ng chroma key ay kailangan na yung ating original background ay ang background natin ay isang plain color. Kadalasan, ang ginagamit na kulay dito ay kulay green. Pero, kahit na anong kulay ay pwede naman. Huwag lang yung may kakulay sa damit o kaya sa balat natin. So, yon ang chroma key. I-check nyo lang yung chroma key. Ayan. And then, makikita nyo yung kulay. Kulay green. Baguhin lang natin. Depende sa kung anong kulay yung ginamit natin sa background. Dahil blue yung ginamit ko, hanapin ko yung blue. Ikiklik ko yung blue. Ayan. Pagkatapos, nakita nyo na bago na. Nawala na yung background. Kulay black na siya. Tapos, i-adjust natin yung frame para hindi makita tong konti na to na liwanag kasi may liwanag kanina. Ayan yun. Makikita nyo naman yung pang-adjust sa gilid ng frame. Ayan. I-adjust pa natin siya ng konti. Para sumakto. I-adjust din natin pababa. Ayan. At tapos, click nyo lang yung OK. Ayan. And then, kung nakikita nyo, ay nabago na yung background ng original nating video. Kasi naging kulay, transparent na yung kulay blue kanina background. Kaya ang nakikita na ay yung in-insert natin kanina na picture, yung picture ng classroom, yung una nating in-insert dito sa Filmora, ako naaalala ninyo. So ang nangyari nung ginamit ko yung chroma key ay ginawa nyo yung transparent yung kulay blue na background at ang nakikita na ay yung nasa ilalim o nasa likod ng original video. Ang makikita doon sa ilalim ay kung ano yung ilalagay nyong background o picture o video sa ilalim ng original na video. Kaya nagmumukhang yung ating video ay nabago yung background. Pero ang nangyayari talaga ay nagiging transparent yung gusto nating gawing transparent sa case natin ngayon ay yung kulay blue para makitang background yung nasa likod. Yun yun. Ngayon kung nakikita nyo ay hindi saktong-sakto yung picture na ginamit ko para makita nyo rin kung paano sa i-edit. Pero kapag ka ang ginamit nyong picture ay may saktong resolution sa ating video o yung may sukat na 16 by 9, ay hindi nyo na kailangang i-edit yung background nito. O kung yung video bidyong ginamit nyo ay merong resolution na 16 by 9 o yung sukat ay 16 by 9 na naka-landscape, hindi nyo na kailangan pang i-edit dahil saktong-sakto yung frame nung sukat na yon sa video. Pero dahil ang ginamit ko ay hindi 16x9, kung makikita nyo yung frame, hindi siya saktong-sakto. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ba natin maisasakto kung sakaling hindi sakto yung magamit nating background na gusto natin. Pwede natin siyang i-edit at isakto sa frame. Play natin. Hi guys! Welcome back sa aming channel. Lalong-lalo na sa mga teacher namin viewers dyan. Isa ka ba sa kung paano mo ilalim? Click naman natin itong background para sumakto siya sa frame. Click nyo lang. Ayan, habaan muna natin siya. And then, click nyo para ma-edit. Pag kinlik nyo siya, double click. Ay, okay, merong lalabas na uh, square at button sa gilid niya. Yun yung click, -click at i-hold. I-adjust natin yung frame niya para sumakto para hindi nakita yung kulay itim. Ayan para mas maganda siyang tignan. Ayun, usod pa natin. Then, lakihan natin ng konti para mas maganda siyang tignan. And then, click OK. Hi guys! Welcome back sa aming channel. Lalong-lalo na sa mga teacher namin viewers dyan. Isa ka ba sa tigay kung paano mo i-level up ang iyong mga video lessons at tutorials? So, iyon guys. Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple kung paano i-level up ang ating mga video lessons and tutorials para magkaroon tayo ng mas magandang settings sa ating video. Pagtapos na kayong i-edit yung inyong video ay pindutin nyo lang itong salitang export na ito sa taas at piliin nyo kung saan nyo siya isa-save. Ganun lang kasimple. Pagkatapos nyo ma ay meron na kayong level up na video lessons and tutorials. So nawa ay may natutunan kayo sa araw na ito at magamit nyo ito sa paggawa ng inyong mga video lessons and tutorials. So hanggang sa muli, salamat sa paikinig!